Hello, good day mga ka-rider. Ayan, kanina sumali tayo sa Bonifacio fun ride doon sa Iloilo City. Ayan guys, ang ganda na ng Iloilo. Ayan, mga bike lanes na. At ginanap doon sa may Capitol. Ayan guys, oh. Doon kami na assemble, then umikot kami sa mga bike lanes doon sa Iloilo. Ang galing na digal eh. So, and guys, mag-unbox tayo ng package galing sa LAZADA. Ayan. Ayan. Okay guys, buksan natin. Tingnan natin kung anong laman ito. Ano? Ayan guys, ang gaan. Wow! Helmet guys, LIXADA ang brand. Yan, LIXADA. So, ang gaan. Ang gaan. Galing sa ano? Galing sa LAZADA. Pero ang brand, LIXADA. LIXADA siya. Yan. Oh, ang gaan. Tapos ito yung visor nyo. Yan, yung visor nyo. Ay, ganun pa. Oh, may pouch pa ba? Ayan. Gloves na Well Up ang brand. Yan, Well Up. Ayan guys, so tingnan nyo ang ganda ng, ng grip nyo. Yan. Tapos, try natin kung kasya ba to. Grabe, sakto ba? Parang sinukat. Ayan guys, oh. Well Up. And LIXADA na helmet ang laman ng box natin na binuksan ngayong araw. So, ayun, suot natin. Kaya nga pala guys, hindi sponsor to. In-order natin to sa LAZADA kasi nag-sale nung 11/11. Naka-discount tayo ng mga 300 plus sa dalawang item na to. So, ayan, ang laki ng nasave natin at nakamura tayo sa mga item na to. At ang ganda guys ng ng helmet. And try natin ilagay ang ang visor niya. Ayan, at saka gold pang ang screw niya. Ayan guys, gold. Ayan, ang ganda ng ganda ng gloves. Ayan. Tingnan natin yung bagay na walang visor. Ayan guys, ang kagandahan ng sa helmet na to kasi makukover niya talaga yung likod ng ulo mo. At safe na safe talaga pag sinuot mo. Ayan. Try natin yung suot yung visor. Guys, kung napapansin nyo, ang daming dumadaan na sasakyan kasi ang bahay namin nasa gilid lang talaga ng kalsada. So, ayan, naingay. Okay, ayun na
guys, nailagay na natin ang visor ng helmet. And ayun na siya. Yan. Ito na yung helmet na nabili natin sa Lazada. And then ito yung gloves. Yan po guys ang itsura ng helmet. So ayan, maraming salamat po sa panonood sa video na to. Please like, share, comment, and subscribe to my channel. Again guys, thank you for watching and stay safe. God bless us all. Thank you very much.